Regina Shady. Regina Shady, Council. Pasalamat kayo po dahil nga pwedeng anak at nagmalasakit at ilang kapel kaniting PC na porta kaniting palabas lalong-lalo na po kaya kayong kamariyumin nakagpong daga na salamat kaya rin po pa salamat kami kaya katamong puro paroko Father Mandap Father Tok nakagpong salamat. Thank you.